Hi guys! It's Michelle V and herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Late na ako nagsimula at yes, tinay yung buhok ko. Huwag nyo na masyado pansinin yan guys kasi maliligo na ako after this. So yun, anong oras na guys? Akala nyo ba? Mag-alas 4 na ng hapon. So ngayon lang ako nagsimula ng aking vlog. Ayan, dahil may ginawa akong something, charot, dito sa bahay. Yan, so akala mo kung ano, nakipag-chikahan sa kaibigan. Charot. Ayan, so tapos, ayan, may ginawa din ako na bagay-bagay. Charot. Tapos ngayon guys is, hindi ako nag-open ng ano dito, ilaw dito sa kusina namin. Ito na lang. Ayan o. Nag-ano na ako guys ng paradas para sa dinner ng aking Gisabo Bells. Ganyan. So, inaantay ko lang siyang kumulo. At ako ay maliligo na para, alam mo yun, para, ano na lang, kumbaga, konting ano lang yung yung papa ako naliligo, konting apoy yung bubuksan ko. Ganyan, apoy. Ganyan. So, ganon. So, ayun yung aking lutuin for dinner sa aking Gisabo Bells at maya-maya nandito na rin yun. Ang dami pa namin itlog. Tapos may natira pa guys kagabi na ito, yung chicken. So, ayan ang aking ipapakain sa aking Gisabo Bells. Ayan, tapos tinan ko nga itong aking pasta, kung ito ba okay pa. Diba? Naalala nyo, nung gumawa ako ng first time kong gumawa ng ng tawag ito, gawin ko munang patungan itong aking hand soap. Charot. Hand soap, yung pang ko. Ngayon pa sinin yung ko guys, yung buhok ko. Something like that. Ayan, tapos, tinan natin to guys. Yung gumawa ako ng it's still good. Nasa ref naman kasi siya. So, gusto ko siyang gawa ng sauce. Pero, tawag ito? Anong tawag doon? Tuna. Ganyan, tuna. Tuna sauce. Tuna. Ganyan. So, yes, ito okay pa naman siya guys. Binuksan ko, inamoy ko. Okay pa naman siya. So, gusto ko siyang gawin ngayon pag dinner ko kayo or something. Kasi, yung asawa ko, yung patatas guys, gagawin ko siyang tawag ito? Mashed potato? Something like that. Yung liwanag ng ko dito, ng ilaw sa kusina. Yung sa ganyan. So, ayan. So, malapit na siya guys, kumulo, tapos maliligo na ako. Tapos, diba? Ngayon lang din ako magsasalang labahin, guys. Alam niyo ba kung bakit? Tinamad talaga ako. Anyways, wala naman akong ginawa talaga. Kaya ako na ito. Inatake ako ng katamaran. So, nakaupo lang ako dyan, guys. Ganyan. Dito sa Tapos, syempre, kumain naman ako kanina. Tapos, almusal, ganyan. Tapos, nakipagtsikahan nga ako sa aking kaibigan. Ganyan. Tapos, ayun lang. Wala naman ako siya nang ginawa. Charot. Oo, as in. Alam mo yun. Tapos, yes. Ngayon, at saka wala naman ako masyadong ganap. Gusto ko sanang lumabas, but alam niyo ba ang weather ngayon guys, sobrang foggy, tapos sobrang lamig. Ganyan. So, yun, sabi ko, wag na. Dito na ako sa bahay. Ayan. Tapos nag-message yung asawa ko. Siguro, yung asawa ko nagtataka. Kasi nga, kasi nga hindi ako nag-message sa kanya. As in, tapos nag-message siya sa akin. Akala niya siguro umalis ako or something like that. Sa bahay lang ako. Sabi niya, hindi ako lumabas. So, yun. Charot. At ako ay naman guys, taong bahay. Taong bahay. Yung mo yun, ganun. Hindi naman ako yung tipong gala, ganyan. Minsan-minsan lang. Pero, yun. Pagka hindi ko feel, hindi rin ako aalis. Ganyan. So, pwede naman ako maglakad-lakad sa labas, ganyan, mo yun, window shopping, ganyan. Kasi punta doon, ganun. Kaso lang malamig nga. So, yeah. It's better to stay in the house. Diba? Hindi ka pa mabubudol. Charot. Ayun. So, yun lang. Tapos, ayun, malapit siya kumulo, guys. Tapos maliligo na ako. And I'll update you guys later. Hello! Update! Wait, I'm gonna put this. Just put back the, what do you call this one? Banana. What you like, mashed potato or this one? This one. This okay? Okay. You don't like the mashed potato? Yeah. Okay. Look what I'm wearing while I go out. Yeah, only this. I have the jacket.
What you like? There's still a chicken. You like the chicken? This one, oh, it's now 139. Before it's €2, yeah. You like that? The chicken. It's first chicken. You like? I have another tuna. Eat them, Malawi. Huh? Eat the chicken. What you like to eat? Okay, no. What you like to eat? No, you eat the chicken, Malabi. Nee. I make us eat the sausage, Malawi. There's a lot of chicken, Malabi. There's a three. Huh? Three. It's a lot. Oh, I can only eat this one, and then that's all yours. Nee, I eat here make a breakfast this and with potatoes. It's okay. No, I will cook also in the pan. Huh? Yeah, make two is okay for me, not more. Eat the chicken. Sicher? Ja, ganz sicher. So, Malawi. And then only two sausage. Yeah, okay, not more. Why you eat outside? You eat outside? Yeah, not really hungry. Really hungry. Okay, just put it here. Only this because I'm thinking if I can make this as a. It's expensive outside to eat. No. No, for example, you buy a burger. burger. Oh no, never. Never. Never back together. Only two sausage or three? What? How many? Maybe three is okay, not more. There's a chicken also. I cannot finish this. I'm thinking of. Hey, do the chicken. Dairy. Dapat ako dairy. Ah, there's still another sausage. I will cook the. Wait, where is it here? Ito lang talaga ang gusto niya. So, patatas, tsaka sausage. Ayun, so dito na lang siya. Ito, sayang nilamig ko. Why not? Why not? Finally, eh. Tira pa. Blackpink. What do you mean chicken? Ah, it's a pork also. What? This one is a pork. It's not a chicken. Pork. I'm going to put because I still have the pasta malagi from yesterday. From the last time. No, I'm going to put this one on. Oh, aray, nilalaban.
Basta. Ang pasta ang pinabasta. Pasta ang pinabasta yung buhok ko para kami. Initin natin itong chicken para maging crispy pa siya. Dito natin ilagay sa meron pa, oh, marami pa. Pinabastang pasta. Rice. Umabot at umahang. Happened. Mozzarella. Lagay ko na ito lahat. Kasi masisira ito. Pag hindi mo nila. Pinachamba. Pinachamba carbonara. Ganda niya. Tako may pinachamba na carbonara. Ang cute niya, di ba? O, maano, ma-cheesy. Kasi may, dalawa kasi kutsara kong gamit. O. Wow, ang cute! Ito na yan! Oh, mag-cheesy siya! So delicious! Let's eat, people! Guys, let's eat dinner! Ito pa rin si Mr. KFC, oh. Ang ganda ng pagkakaluto ko ng ano, guys. Oh, mag-cheese talaga siya. Kung makita yun sa tuong buhay. It's very beautiful. Wow. Oops. It's like carbonara-like, Malabi. Carbonara with the cheese. Kita nyo yan, nag-ano siya na haba-haba. Kasi may mozzarella. Oh. Ito chamba-chamba. And with that, diba para ako nasa ay, chamba. Tsaka kita ko dahil
I already put, I haven't put the washing in the washing machine. Later I'm gonna. Guys, update. Basta nagtulog doon sa doon. No? Update. Tapos na pala kami kumain, no? Agang maaga talaga. Before 6 talaga. Ayan. So, tapos na kami guys. Tapos nakapaghugas na rin ako. Nakakahugasan dyan. Malinis na yung aking kusina. Parang ang laki ng mukha ko talaga. Charot. Ang lakas ng TV namin, di ba? Ayan. So, nakuha ko na pala yung first batch ng aking nilabhan. At sampay ko na. May second batch ako sa baba pa. So, may ayan ang kukuhanin ko. At yes, a little story. Bakit hindi na ako nakapagluto kagahapon? Dahil may pinuntahan kasi ako kagahapon. So, hindi ko yun na-expect na medyo matagalan ako sa labas. Ganyan. So, ayun, hanggang sa nagkasabay na lang kaming umuwi ng aking yusawa at wala na akong time magluto. So, kahit na gustuhin ko pang magluto, kahit sabi naman niya, okay lang kasi huwag ka masyadong magpaka-stress. Pero, dahil nga doon sa dahil nga yung yun, 'di ba, yung baboy. Pag ginagawa ko kasi yun, papakuluan pa yun. So, papakuluan pa yun siya. Tapos patutuyuin mo siya yung basta yung ganun, kung alam niyo yung kung paano magluto ng ganun. Yung patagalan kasi ang proseso noon. So parang ganun. So sabi niya, kaya wag na. So yun. At yes, buti na lang dito kami manok naman. So yun. Ayun kasi talaga inisip ko rin ang second option. Kaya bumili ako. So, ayun, nag-enjoy naman yung aking asawa. Ayan, so maraming salamat sa panonood guys ng aking vlogs. Ayan, shout out ko kayong mga aking new friends here. Thank you for supporting and for watching. Ayan, so pag hindi pa kayo subscribe na. Salamat. Ayan, update ko lang kayo guys yung aking asawa andun, no? Sa pagod daw siya. So lang daw siya, magnanap siya ng a little bit. Kasi makapag guys, anong oras na ba? Mag-aalas 7 lang. So, yun. Update ko kayo mamaya. Guys, update. Tapos na ako guys. Sasampay ko na yung aking manilabhan. At ang ganda ng ilaw. Sarap. Ayan, puro na naman dito sa bahay namin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yan, di ba? Nasa loob ng bahay namin. Nakita niyo yung asawa ko guys. Tulog. So, yun. Tapos na ako guys. Magano'n oras na ba? Mag-8 na. So, yun. Pagod na pagod yung asawa ko guys. Trabaho. Aga kasi niya nung maalis. Ganyan. So, yun. At wala naman akong gagawin ngayon. So, yung video natin ngayon guys. Ayan yung ating vlog. Ayan. So, yeah. Ang ganda ng aking bulaklak ako dito guys. Nabili. Kita niyo yan, di ba dati? Nabili kong ganyan. Ang ganda niya, di ba? Oh. So, ayun lang yung ating vlog ngayon, guys. Thank you so much for watching. And I hope you like this video. Please like if you enjoyed and subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all.